Okay. So ngayon after ng storm, kung mapapansin nyo, yung sasakyan ko tumigas na. Literal talaga na nag-snow yung ano ng yung sasakyan. I-feel ko kung ano nangyari sa sasakyan ha. Okay, wait. Ayan. So ito yung sasakyan ngayon. Kung makita nyo, parang may crystal siya. Or parang nag-crystallize yung ano, yung snow. Pero dito sa loob, ang kapal. May nag-yellow talaga siya. Ito. Tigas pa. Tigas pa. So yan. Yan yung nangyari sa sasakyan. Hindi ko alam kung tingnan mo yung tumigas na yung ano. Tumigas na yung wiper. Oh! Holy moly. Tingnan mo. I don't know kung kaya ko itong tanggalin ngayon. Grabe. Sobrang kapal ng yellow. So kunin natin yung ano. Try kong buksan. Oh. Hindi ko siya mabuksan. Grabe. Hindi ko siya mabuksan. I don't know why. Tingnan niya. Ano na yung sasakyan? Oh? Yan, nag-crack na yung ano. Nag-crack na. Yan yung yellow. Yellow. Tingnan mo yung yellow. Grabe, sobrang kapal. Sobrang kapal. Hindi ko na siya mabuksan. Okay na yan. Hindi gani kayang buksan dyan. Hindi gani. Nahirapan nga ako dyan sa ano. Sige na, bilis na. Hirap. Bakit na ice? Labas ka muna. Wow, smoke. Careful ka. Ice pa yun. Bilis. Ice na. Si Daddy Si Daddy. Saan? Di ba ikaw? Ayusin mo yung pag-video mo. Wait lang. Labas ka. Oh, nag-ice. Hindi na ma-open. Check niya. Oh, hindi na ma-open. Hindi. Gi-unlock ko. Hindi pa di ma-open. Tingnan mo dito, Blake. Tingnan mo dito. Wow. Bakit dyan? Mag-ianuhan. Pero hindi man dyan yung ano. Di ba Dito dyan? Yan pa anahin. Dito sa taas. Ano sa taas? Yan, open na konti. Yan, open na. Pasok ko yung ano, yung susi para mas Wait, atas, wala ka na makita dyan, Blake. Sorry. Anong kuhain naman ni Daddy? Nag-ice Nag-ice.
Kung makita niyo yung cracks dyan sa car, ice yan. Di yan, na-crack talaga yung car, literally. Ice lang yan. Yan. Hello! Tingnan mo yung video mo ba? Ano, sige, check ko. Yan na. Ipag-scrape ni Daddy yung ice. Doon ka Again. sa harap. Para ano natin. Up, dito. Wala. Ano? Ano happened? Gas-gas! Gas-gas. Oh, nagas-gas! Nakita niyo, nagas-gas ni Daddy yung car. I-buff natin yan. Ha? Ah, tanggal lang pala. Ah, tanggal lang. Okay. Ah, nagdikit lang yung ano, yung block. Nadikit yung paint? Ah, pero matanggal lang siya. Kala ko na ano, gas-gas na. Kala ko na gas-gas na yung ano. Nagas-gas yung car. Huwag na, hindi na natin yan ano, yung dito na lang sa, dito tayo sa ano. Dito? Yung window na ice, hindi mo nakikita sa loob. Dito tayo, dito. Diyan ka sa taas. Ayan, Oh! dito. Daddy, solid. Daddy yung ano. Daddy mag-sled. Daddy dito, solid na. Pwede ka Maraming mountain. grabe yung kapal ng yellow light. Anong yellow? Ice ba? Oh. Sa Tagalog, yellow. Yellow? Yellow. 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 Yung ano, yung light. Hindi, na ice. Nakita mo ang difference ko. Mas-scrape ni Daddy. Diba, Daddy? Ah. Ito ang difference ko. Walang ice, just walang ice. Scrape ko dito para yan ang clear, tapos dito hindi. Ah. Para makita ang difference. Oh! No. Hold. Ah, yung ice. Ah, tingnan mo light. Oh! Ice! Oh. Yan kabig yung ice, oh. Ka-thick. Tigas pa. Thick. Di ako Nakita mo ang difference, oh. Kung more ice, tapos walang ice. I want to know. Okay, kalamig na kaya ko. Di na ma-open. Nasira? O na ano ulit? Paint. Ano na naman yung paint? Huh? Stick yan, ice. And ow. Bibigyan mo ako. Ow. Tanggal na siguro to. Tanggal. Ano lang siya? Paint. Once again, it's paint. Ano gawa mo? Ayoko na yan. Try daw. Tigas siya daw. Try ba? Try. Ah. Di mo plastic sa loob. Gani. Ah, try ko. Try kong open. Yan. Ay, stop mo lang. Stop mo lang. Ow! Sige, pasok na sa loob ko. Ayun, patanggal na. Kita ka dyan na. Sige. Huh? We go. Sige. Ay. Daddy, sirain mo yung daddy ba? Yung door.
Dirty na kasi oh. Kaya ayoko na siya scrape. Matanggal man din pala. Ano ka? Kaayos kaayo. I'm gonna try. Oh, na-slide ka. Oh, yeah. Ay, ano ko ni Daddy? Oh, open na. Hindi, may kunin ako. Excuse. Come on. Kunin mo yung sabi sila, no? Yung pang ano natin, de-icer natin. Ito, de-icer? Oo. Dapat kinina mo na pa ako gipaan na. Ito yung de-icer kung gusto nyo bilhin. Ito yung pang tanggal ng ano, yellow dun sa harap. Yellow? Pag yun? Bakit Tagalog? Bakit talaga ano? Yellow tawag sa Tagalog? Ha? Stick my hands to me. Wow. Mamaya ko na lang siya lagyan kasi masyado pa makapal. Useless din. Yeah. Oh, nahulog ako. Yeah. Oh, natanggal big piece. Kasi mainit na dito sa loob. Sige, melt. Nag-melt na siya. Sige, melt yung ano, yung sticky. Nag-stick man, diba? Na-melt man yung ano, nag-stick. Heater na kasi doon. Na-melt yung nag-stick ano sa ice, yung water. Kaya ano, kita mo ano kasek nito, oh. Ganyan kasek ng ano, ice. Ganyan, dyan na, ganito kasek. Believe mo yan, ganyan kasek sa ice. Sige, hulag. Yung sled na ba natin is destroyed. Oh, kalamig na kaaya ka. Wait. Na? Ito. Oh! Wow! Daddy, slowly mo, Daddy. Put down. Spare na window. Ito na lang gamitin mo. Huwag mo tapunin. Ano? Fragile man yan, diba? Dapat hindi siya mabasa. Oh, you broke! You broke one, Daddy. Broke kasi siya. Bakit mo sige pa broke? Itapo mo man. Lamig na ears ko ba? Okay na? Okay no. Pasok ka na doon. Ow! Frozen kayo ng ano ba, Snow? Nasikitan ako. Daddy, stuck Daddy feet ko. Ha? Stuck feet ko. Kaya mo hindi? Ha? Matanggal na ang boots ko. Tanggal na boot mo? Patanggal. Kasi gipong ano sa... Ano gusto mong gawin ko? Whew! Yung phone mo? I-stop mo muna. Nagbangot. Murag dili sementado, rough road. Okay, so ito
ito yung aftermath ng ano ng Snowstorm. snowstorm kahapon. Na after ng snowstorm, freezing rain. Nag freezing rain, nag ice pellets. So yung plain road parang lubak-lubak na siya ngayon. Kasi namumuo na yung ice. Pero maganda yung temperature ngayon kasi hindi siya malamig. Malamig siya pero hindi ganong malamig. Kayang-kaya lang. -10, so yakang-yaka. -6. Feels like -10. Ayan, sa kanan ba kay puro kuhan. Naka-ice sa ilalong. Ganit. Slow drive lang tayo nito kasi Pinay dito mga sakyanan tanan, no? Nasa mga 20 lang ata, 20, 40. Laguna ni Wapag siya. Kami na likod ba? Dire na. Wala ka man mo, di ba? Dire na. Si Iya. Magbalay yan si Iya ngayon. May daanan lang kaming free na coat. So, dyan sila sa dance creation. Hugaw ganyan na lang ni. Hugaw. Kasi ay nalamig kay wala ang focus niya, wala na kuan. Lisod kayo, ayaw na lang sa sana dili pa. Dili pa kulangan pa isa kanto. Kulangan pa isa. Mo man yung school, di ba? saan nga school dad? Kato Eastern ba? Sa kuan din siya tunga-tunga jud sa ano, city. Pero gamay lang siya, no? Kalaban sa Alton. Okay na. Kuan sa iyang suga. Naka. Limpyo.
nagbabalak na pumunta dito sa Moncton, ito yung salubungin nyo. Hindi advisable January, February and March. So hindi advisable na magland kayo dito. Isin nyo na lang muna yung ilang buwan bago kayo magland. Then yung April, May or June, July, wag lang yung ganito. Kasi wala na kayo makikita line sa daan. Kasagsagan lang winter. Pero kami noon kahit gusto namin kasi kahit February. Pero low age na yung tatamo. May abot to biyahe tag low age at ikaw piso. Mao. Yan sa kanan sa likod. Abot, diha ba? Yung iba tulog na, kami mamasid pa sa daan. Naghanap ng yes ma'am. Nakuha na natin yung game. Hindi pa nag-text. Out daw siya. Tingnan mo yung mga sasakyan, no? Kawawang kawawa diyan sa left side. Yan. Kasi lang gikuan dito dad. I don't know. Last night may tumeric na mga cars daw dito. Kuan na nimong kuan dada sign dad ha. Kaning caution. Water ice. May nakalagay na water ice talaga ahead.